Sa gudayan nga ron ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayong ah, nerisa. Idi agarem ti may sa factory worker iti nalapsat a manager. Yan. Advance happy birthday kay ni Jael. Jael Zean Ruiz Gawiran into no 9. Ngem umuno na ak iti 3, December 3. Kaya umuno na kami kini Maima. Ni Maima Shael Ruiz Ojerio into no 5 mat kani Maima. Ngayon, sa kudayan nga ti surat ni Nerissa. Dear Manong Nini. Idi agbalasa nga kun Manong Nini adun di kita kararem kanya. Ngem ko na dapapa kini mama ngawan ti sabaling armidek no di mangipasnek iti panagbasa. Siyak tinauna kada kami nga talo nga kakabsat Manong Nemi. Da mama kini mapa mga opisina da iti gobyerno. Nadaan kami di kamukbukodan nga balay. Ada car service da mama kini papa. Tas tamaten idi kabaylak mo tin ati katangan dak di second hand nga kotsek ideg basbasa at apo ket de kotsek matan nga mapanagbasa. Idi mabalin ako nga aglisensya kadi makasusuro ak nga agmanay humanong. Mesang universidad banon name sa amat makuna exclusive iti nagbasa iti college. Iti kurso nga HRM. Panggap ko kuma iti mapanagtrabaho ti abroad when anyaman nga paka ibagayan iti korsok. Mahilig ka kami panagdutluto manong name. Basta nga masangok, kunak kini mama, siyak tagluto kunak. Apo, special recipe, manong name iti pasangok, kadig iti kabalay ko. Kunang arot kanyak ni June. Ate, bagay mo to ti ada restaurant na. Dahil mas tiluto. Hindi kita kunamit manong name ni Karen nga burdek. Nagbalin nga waiter, waitress. Kuna naman. Oy, baling ito nga manager. Manager, iti food chain. Malimit, narapsat ka nga manager. Iriadda ko nito fourth year college, manong name dintengen ti lalaki nga na magpitik ti pusok. My first love. Iso da ito ni Marlon, manong name. Naggraduar idin, ti kinaabugasya. Ket idi, umay nakpasyarin dito balay, manong naming, pinastrik ko siyempre. Kaya't med napapakin ni mama. Hanga bale, makinobyo kan, kat fourth year kamaten. Sa may sakit, bagi kan ka ni Marlon. Nagwapo, ka nagraduaran ti kinaabugasya. Kat numeroar ng tibor na, nananay ito nga abogado. Kahit ka di nagbali nga manugang abogado, papa? Mama? Ura sinumot kintian mo talagang ipatpating mo. Ngayon na at abogado, nga pa, miyembro ti pamilya tayo. Saan nga problema, nagkakaso tayo? Ngayon ko na handa. Di kita ko abogado ka no, at maganda ti abogado. Apa nga abogado? Siyempre. Kasi pagregan, ada kaso na, at ti ilaban na, at dabasol na. Kasi nun, no, mga bak, di ka talagang kiluan na tilinteg. Ngem gapo ta isot nagpitikan ti pusok ni Marlon manong name kunakken ko na. Marlon, saan ka narigat nga yaten? Ngem baka saan nga may kari? Ape ko nang saan ka may kari? Iba't patig ka, ni Risa. Kinapod na, si kapelan tinakariknak ti ayat. Naman pa'y adumaten, di nagbalin nga nobiyam. Siyempre, oreo asaan ko nam ngamjak mamati. Dito yung nga kinagwapong, kina-playboy mo. Saan ko libakan? Yung saan ka seryoso. Sikat pag seryoso ak. Gabot si kang aruti nakariknak, tinaisang sangayin na yan. Ape ngamin, anya ngamin tinakita mo kanyak. Umuna-unay, you're so beautiful. Kapag na pintasak, imposible nga, awan na pimpinas kam siya, kada ginagbaling ang girlfriend mo. Basta sikat parik na agtayan.
Okay? Manunutik pa eh. Aging nga manong naming imbagak kang kuhanan. No makarwar ka iti board. Irikalwan ka tinasagit ngayas. Oo. Nagpreso, kasano nga rin kung siya makarwar? Basta no makarwar ka. Hindi, manong name iti muarte sa resulta. Nakarwar. May saan nga nanay ng abogado ni Marlon. Hindi may binasyarin iti balay manong name inarakop na kong nadagos. Hapi kayo narakop na. Di ka sinong bata na. Yung karimiding na makarawaran. Yes na. Congratulations, attorney. Maragsakan ako na doble aragsak. Nananay ako ng abogado. At apay nobya kakaskan ka. Kan maraman ako ang dikit lips mo. Manong nemi umuna panakabisito, panakaamal ti bibig ko. Saan nga virgin ti bibig ko? Sumarunon to. Iti bibig ti baba. Ha? Loko ka, attorney. Saan to mapasamak dahita? Apay, sa contemplated ti amin ko. Into no, malpas ti kalesa. O kalesa ta karotin. Oo, agradwarak pa, agtrabaho ak pa. Hindi agradwarak manong name imay mat nakipaalan ni attorney. Very proud ak mat mangyam amukeng kuhana. Hoy, nagkasat ka kasin. Apay, abogado ti asawa. Nga maadda di kiti amamok dita nga abogado at asawa na nga. Nga saan da nga naragsak? Kapay. Langa naman nga ti chick boy ti boyfriend mo. Langa naman ti chick boy. Ngayon siya klaeng. Siya tutog bali nga misis na. Sapay ko nga Oh, natrantam. Aga-abroad ka sigot kalpasan graduation? Tsaka mo. Manong name babaen titulong dapapake ni mama. Nakastre ka kadi may sa food chain. Edi damo manong name saktig supervise. Edi kuwan kapos siguro ta asidagbet nga gayem ti pamilya taking kukwa manong name iti restoran. Ken kaputa busy maten manong name iti dating maman manage. Nerissa. Sir, sikat ti manager. Sir naman. Baka no saan ko kaya? Kayam. Baka gapulang ta nasingad nga gagayon ti pamilya tayo, sir. Nasingad kay kada papake ni mama. Saan nga gapo iti dahil tangim kayam? Manager ako na tinaoras. Manong name hindi napasamak na ito'y tinawagan nga dagos ni Marlon. Attorney? Attorney ka di manin? Sweetheart? Good news. Ano good news mo? May sako na manager. Wow, Congratulations. Agpaalak. Umayag di balayo? A dinner date. Chika ken siyak lang. Okay, why not? Kumusta ti trabaho? Well, bukod ko nga opisina, adan bukod ko nga, bukod mo, talo kay lang, simina akon. Apay, met, diba talo kay kadagigagayim mong attorney? Simina akon. Apay, adan saan nga nagkikinawatan? Hamat, nga mawang kas nagsusulo. Adan ako nakabugbukod ang law office. Uy, kayad mo nga sawan, kabugbukod ang opisina, adamutin bukod mo nga sekretarya. Ang mga met nalapsat sekretarya, attorney. Baka sakloterya at pagbutungpalan na. Awan ti bagdanagam. Gabos ka tipat-patag ko. Siyak tipat-patag mo. Ngam saan lang nga siyak tinubiam. Lalaki ake. Oh my God. Diyak kahit takas ta Marlon. Di kahit kutsyak lang. Pasit data ti lalaki. Oh my. Habay.
Awan ti kasta nga tulag. Kaya't mo sawan, no biyanak, ngam gumamit ka ti sa bali. Pabuta di mo at pala kahit nga ipaay. Malaksid ano itan. Siyak namang dagas ti da, kayan ka? Ano na? Agdanon tatultan ti paborito ta nga restaurant. Api nga saan nga dita? Ang napin na sa pag-datean dito, yung restaurant nga manage ko. Anong name yung tawag ko kada papakin ni mama nga saan na kamasapa nga gawin. Kaya kinablawan na kumet, imun unada pa kit nga namuan na siya akong effective tomorrow at siya akong ti manager. Kita kami manong name kini Marlon, kasagagang nga raramidan mi, kinarakop kami, apagapaman nga aglahan ang una pagaman nga agdinas da bibing. Congratulations, manager. Ni atro name it. Nalapsat nga manager. Ngayon, sabi ko madam, agtultuloy kasi nga posisyon ko. Ken, parang may kanak bila dyan sa nga mapanagtrabaho ti abroad. Attorney, kumusta digili kaso? Well, kakanayon ng siya ti winner. Ore no, jay ibagaduam ket iso ti accuse. Salam ako ng accuse. No madesisyon ng korte. Allege. O may pagarup nga kriminal na. May pagarup nga nagpapatay. May pagarup nga ng takaw. Kasi anong biyak ti abogado? So kinayat ko naruama kon. Abogado ni papang ko. At dapat doang abogado nga kapsat ko. Idi di nga gundaway manong nemi, kinidaw man ng kanyak ni Marlon, kahit when kumakan mabalin, ag-celebrar kami pa ito unek ti hotel. Sorry, attorney. Objection, Your Honor. Objection sustained? Objection overruled? Anak, kahit asawan na kita na pa. Apakit mo maamuan. Pinahay ko man ni so naman ang name. Kastama din iti first year anniversary mi. Di ka kadi maragsakan. Ngayon to no, kalpasan ti kalay sata. First night. Kini so pala parang ipaay ko ka. Adamin karik ti bagik. Sa ako lay paay ti amin ko. Iti lalaki no talagang ison ti para kanya. Dikit kayo na sa wanirisa nga saan ka pala nga sure nga siyak ti para ka. Saan nga mo, noon mapasama ka doon bigat. Awang kas agsakbay, attorney. Agsakbay to pa'y maaros pa'y. Pasensya ka, sweetheart. Ngayon, para kanyak na siya kumantisya ka na panagkalaklaunay ng mga ipakaam mo nga virgin to tagbalin na asawa. Sige. Ngayon na talagang ipatpatagnak. Uri santa pa yung nagkalaysa. Ipatpatag ka, Marlon. Awanan sa bali pa yung pakarignak at nasanga siya ka. Mamati ka kumakanyak. Mano pengarot nga tawen? Sa dandog kasar? Adakyan ka? Next year. O sige. Ito no, adan duwang atawen ta. Duwang atawen relasyon ta. Yeah. Wano ito may katlo. Napipitas 1, 2, 3. Tika duwapin atawen. Alis to lang orahin data, sweetheart. Ngayon hindi na nasurukin manunay nga duwang atawen relasyon mi kini ator ni Marlon. Madlaw ko manong naming alimamisan kanya. Andan di gondaway nga ore awisek, busy ka no isuna. Hapin na ta. Maggapon manong nami nga dan panagatap ko.
Manggapon nga panahas ti pusok. Madlaw da papaki ni mama manong name ti mapaspasamak kanyak. Hey, a beautiful nga manager. Adan sakit problema. Mama, kumusta kayo ni Marlon? Busy kang kanayon eh. Sama ta kasi din. Kada gito'y matan kaslasamaten nga mailiw kanya. Kahit nga asawan nga dan sa bali nga babae tibiyag na. Kasta na ta. Hindi ka kaisunan manong naming nga naawis ko. Nagdinilitate kami manen. Saan na kasi idi. Nga nasa ranta. Saan na kasi di. Nga naragsa ka sa sarita. Apay maten? What's wrong, Ato Ray? Anak ko nga iten? Ano problema kay? Problema? May banggap ti kaso? Ngay gamam? Apay? I'm sorry. Apay, ano problema? Ada nasikugak na si bangpat sa dibalay. Nasikugam nasimang pat iti balayo. Wait. Siguro, gusto ti ko nam awang kas nagsakbay. Nagsakbay ka. Samo na ipaay ti bagam kanya. Doon na ipaay mo kumakit sikat ng sikog. Posible nga sikat at balik ka. Natakta ko na ako itong palmiyag. Samat nga rin nga baling nga jak sungbatan. Aklunin, di sungbatak kang kuwana. Do you love her? Masusurok na yatin. Ipagpagabuktian ako. Sanghag sangit. Sa sinunod na sanghag sangit. Alam na mahagkan ka, attorney. Inayat ka ay tinatarnaw. Napudno. Amok. Mamatiyak. Ngans ka. Kansyak. Tisaan ka. Na ikarit itong maysa. I'm sorry, Nerissa. I'm very sorry. Jakmat kumakayat nagsinata gabot-tap. Sika tinakarignak iti ayat. Ng malipatan ka to. Kad may patag kundo ti inatanak ko. I'm very sorry. Jak may ladawan manong nemi no kasano ti kasakit. Kasakit nga marikrik na. Lumabalil na ko mama nung nemi kitong patungpaek ni Marlon. Let's go. Muna kalatan. Kahit ko pa'y latagbati. Amangan no. Laglagipem. Imbatem di kot sa mityo. Iti na kay parkingan na restaurant. Naglugang kanyak. O may kanti, itulod ka lang sa diya pangalaam ti kotsem. Awanan yung bibiyang mo kanyak. Get out. Amangan, anak ko magbibiyang mo kanyak no, dadaka sa mapasama kanyak. Sige. Nagapilitin no, di mo kaitan may tulod. Goodbye. I hate you, attorney. I hate you. Manong name nagordera kiti ara. Why? Siyempre, ented damat.
Kanid barik na akong ti panakabartek ko manon nemi, nagbayad akong narimuara akong ti restaurant. Nagpagnapagnaak, nandiyan ka muna sa dinuturuan. Kabayatan ang sangsakit ak manon nemi. At pa yung dagiti kong damay manon nemi nga natangan ti pagpagnaak. Naman ay mangikot pa nag-ring ti cellphone ko. Naman ay iruwar ko iti bag ko. Ngim, jak matsungbatan, ni mama, ni papa, dagiti kaabsat ko, dito tawag kanya. Yung saan ko idang ikaskaso. Nakadumong kaklat naman ang naming nga magbag na kabayatan nga arubos na kitiluwak. Nagagawa ng naming. Orek lang ito club. Idadamasik karod ko. Barigatang nakmatan nga tumakder manong naming ito dahit nga panakatik club ko. Tsaka mo, noon at nagsanggirak. Nagsangsangit ang matlatay. Kaslasang ko kakabailan manong naming alak amen kadrik naen. Nakaluplupuyak ka mga alak amen ti panakapay. Apay nga naskin nga mapasama kanyak ti kastoy nga masaktan. Kapo kadilaing na saan ko ang panangipaay ti bagik ken ni Marlon. Dahil tamatad di ka po na no apay nga nangaramat iti sa balik at nakasikong. Basol ko ka dito panang salamat-mat ko ti dayaw ko. Siguro ka saan nga iso tinekari. Ang ko napupuutan manong naming at di masadag kanyak. Hey, what's wrong? English pa ya? Lalaki manong naming. Ada ka di problema, miss? Dinakpakibiyangan. Saan ka ama mo? Dinakbat ama mo. Magkakasapulam ni tulong. Abay, na ka to eh. Hindi kasi ng oras. Abay, isang sangit ka. Mind your own business. Di ka ama mo, di nakama mo. Aw, pakibiyangam kanya. Concern na ka. Kasano no, at na makasarak kang ganito yung rapist. Kahit mo katit ma-rape? Ha? Ito tayo yung nagtidurgis na dito eh. Nagbutay nga kamat manong nemi. Kapag na sana ka makatakder. Tulungan ka. Inyawat na tima na manong nemi kat inigkamak. Kat pinatakder na. Napasama kaming kang ka. Nagitaklebak. Nasukat sana ito sa akak. Pagituludak kang ka. Nadalugan ko. So, napasansya ka na. Ragrag ako siya. Nagan mo? Siya? Freddy? Sika? Nerissa? Megan? Nakasaysayang ka, no? Damang ramaskan ka dito eh. Sada ka pa papatayin. Naku, madukas tang mapaspasamak ka. Rapen da, patayin da pa eh. Nagamanak, Freddy. Naglungan ang ngaro di kotse na manong nemi, imbagak no sa dinut pagitulunan na kanyak. Restaurant? Nga iman marriage ko. Ay, sige kaya, manager. Nalapsat nga manager. Intulod na manong nemi, ito na kay para kikan di kotsek. Kalpasan na. Etan. Thank you, Freddy. Rohot ka, Nerissa. Okay? Bye. Ingat. Kastamat kang ka. Hindi makasangpet akong dito balay, manong nemi, inarakop ko ni mama. Huwag niyo tapos pasamak kang kapay, kastat langam. Nakarugurugit ka.
Ata ka di, nang dangran kang ka, ata nang ramas kang ka. Dangda ni mama. No, anti, nang tulong ka niya, kan nang ibaga, anas kan nga, agawid ako. Ano na masama? Sino na ko ni attorney, mama? Anya? Ano na si Kugan na, asimang pwede nga babae, ti balay na. Nagbatik latan iti restaurant nang rabian mi minumak. Rimuwarak lang pag na. Awan ti mas papanak ayot ko pekedin ti batay. Ito nakakasi anak ko. Talakas tala ti biyag anak. Ada pa nakapahay. Siyak pa iti isina. Ti lalaki. Saan nga na ikaringat kayo? Hindi nagbalawak pa nung nemi. Yung cellphone ko, mama. Awan. Awan kang ka. Intibag ko. Awan. Yung cellphone ko, nanginadag sa cellphone ko. O, walang ordinator. Di ba po ko ito cellphone ko? Baka nalipatan. Iti. I-dial mo dyan number ko, ma. Please. Tapno, mamok, siya nakaala. Mabit lang. Hindi, mamon, ni Papa, manunim, itinapasama kanya. Ito, pagsayatan na ta, di mo na ipait, ibagim kagwan. Dati siguro, tigapunan, nawapi nga. Nagsapul di sa bali, mama, Papa. Well, nasakit man para kang ka, mapukaw mo, di may isang lalaki yung pateg mo. Okay lang. Nasa mo pa yun ti amin mo. Mama, agriring? Agriring, maumutsumong ba? Hello, ate. Jun. Ala, ate, nagsinakay ka na torne? Kunamit ni Karen. Sus, kunaktupin kami nga saan kaya katuluyan ka? Jun? Madlaw ko. Ada sumong batid. Isa kunot na. Hello? Salpong ko dahita. Sino na ito eh? Ay, narisa. Ni Freddy. Ha? Nalipatan mi ti kotse. Ada ka niya. Pangi patuludak. O may kadulatan di restaurant ng bigat. Sunod pa nang itad mo. Kamusta kan? Ano na pasama ka? Mabaling ka di nga madamdaman ton nga nagsarita ta? Sige. Okay. Pagayam. Si kandunar tumang tawag ka niya ka. Dahil tumat lang cellphone mo titawagam. Tadi mo amon dyan number ko. Hindi makasukata kong manong na may kalbasa nakadiko sa binulot ko ti cellphone ni mama. Dahil ko manong name iti number ko. Simong bat ni Freddy. Kumusta kan? Adakon ti silid ko. Ano nga ti problema? Kasi napasama? Insinanak ti boyfriend ko nga abogado. What? Tanda ni 3 years min. Nagkarelasyon kami di Dak pala ti 4th year high college. Ada ka na si Kugan na nga nang isang patan di bagina idya balay da. Iso yun sinanak. Nasakit. Nakasaksakit. Nasugatan ti pusok. Siyempre, ayat mo lang ti mangagas iti sugat ta puso mo. Saan nga may isa't lalaki? Pagpintasan na, saan ko nitad ti magikin ko na? No pa nabayag, hindi nga kidawad na. Very good. Dapat lang. Tamnod ipanakkel mo ti lalaki nga na ikaripargan ka. Manager. Sika, anak pagsapulam?
Siya, factory worker. Hmm, o rin na nga ito posisyon mo. Gagangay lang ang factory worker. Di ba sila sweldo? Okay lang. Minimum. Sa bagay, dandanim at yearly nag-increase kami. Ngayon basit matlaing. Factory worker. Ngayon ba't ako tsem? Gagangil ako tsem. Already kita karapintero, kakakutsepay. Sakto kit din. Narigat awan, bumukod na kami ng service eh. Nagrigat at commute. Sa bagay. Sige, Freddy. Good night. A night. Umay kanto pa siya rin di malayo. Nagkita kami manan ka ni Freddy, di kabigatan na manunaymi. Pinastrip ko pa naka-opisina kas manager sa restaurant. Good morning, manager. Freddy, anak ko, na tawagan di manager. Dito sa cellphone mo. Kaya dito number ko. Baga, kahit nakto nga tawagan. Ora ito na, nakakbatid na number mo. Sige. Sige, kahit na, tamakamag trabaho. Okay? Umayag to di balayo. Ito na ano? Ito na bihin. Dinamag na sa din no, manong namin to dress ko, yung baga kamayat kadagpeso. Nga ti karabyan na ito sa ngahilik. Uy, nagguwapo dahi chay. Umuna, nagaharim ka kalpasan nga nagsinakahin ka ni attorney, manang. Kuna ni June. Factory worker mo lain. Kadi. Insinanak na attorney, factory worker lang. Pangisukatak. Kanya, tiyan mo, factory worker, baka ornong na. Ni attorney nga, manulat sweldo na sa pagkari ka. Amo, dakal ti kwarta na, no, mga pangabak na di kaso, attorney's fee, o no, nagitay namak ng yabuguduan na gat, baka kanda dakal kwarta. No, mangabak na. Mabayadan da ko naman. Siyempre, hi, flowers for you. Thank you. Masensyakan. Dito lang kabaylak. Kaya naadamat chocolate. Ordinary nga chocolate. Well, sana ka mas daon, ordinaryo lang, manulat sweldo me. Kabaylak nga tamit, gumatang special nga chocolate. Ang special mga ordinary, iso-iso, chocolate lata. Di ba? Freddy, ano trantam? Kasmesa nga baro? Nagaram ka. I love you. Ha? Hindi lang naman siya nga rabi nga nagkamamuta. Nainlaba ka dakos ka. Sika kang kanahan dati panunod ko. Sika tidiktar kan. Ikis ti pusak. I love you, Nerissa. Namnamay mo rod, nagbagay ta? Nagbagay? Dadagat ito pang paranutam. May isa kang manager. E din ito si gagangay lang factory worker. Kasta ka ito pag-ibasaran ti kayat? Inayat mo ni attorney, kabot attorney, kasta? Inayat ko kabot nakariknakit ti ayat. Awang ka dito mariknam kanya kayat. Nagdadara pa ilang ti pusok, Freddy. Awang ka dito kabaylat ng mangagas, iti nga, sugat iti pusom. Tsaka mo. Aramidak ti amin maloko ka lang. Sa anak to sumarding. Bahala ka. Ngayon saan ka may kantinan nama? Malaksid ngo, anong ton may mariknak na isang sangayan para kin ka. Nagkabuka dita, ordinary lang ti chocolate nginted ko.
No. Gabo ka dita, gagangay lang ti arwatek. Saan nga nakaskas daw, gabo ta factory worker ka nga ron. Iba't patik ka. Ore no, katulong ka lang kuma. Ore katulong ka lang. Ore saan ka manager. Hindi, example ka nga ron ti katulong. Uno pa adam nga factory worker. Iba't patik ka nirisa. Mamatihag. Empty question. Awan ti response si pusok. Agan ano sak. Agsubli-subliak. Sa anak to sumarteng. Sige, it's up to you, Freddy. Numanin tumawag manong Nemi, mang kumusta kanya. Masurunak pa din. Nung gusto mo na tumatawag. Numanin umay, pumasyar, manong Nemi, kasta gagangay lang ang sabong, ordinaryo nga chocolate. Freddy, saan kang kumatgatang isupay? Di kita may lakablot ko't mangibos. Di mo ramaramanan? Ama, met, may salang ka dyan. Gabot ka dita, sang special. Haman, ang jak mahilig kami eh. Iti ordinary lang. Freddy, saan ka kumamat nga narigat nga yata ng sanga siyak sa pasapulem? I'm sorry. Aging gam anong naming idimteng ni Nelson itibiyag ko. Manong nami. Nagamamu kami. Kabayatan nga. Nadalaang nga party sa restaurant nga ma-manage ko. Birthday party manong nami ti may sang ubing. Kaanak-anak ano. Hi. Empleyado ka to'y? Siya ti manager dito eh. You are so beautiful, manager. Nice meeting you. Kinuna naman nung naimig at nagraip dagiti dakulap ni. Nagwapo man nung naimi. Sa dagiti arwaten na. Sir? Apawagan na ti sir. Sir ngamin tilang kami. Maestro? Anak ka maestro. Obram nga rod. May sa ka supervisor ti may sa kumpanya. Supervisor? Basta gayam. Mayat man. Ni Risa? Iya. Mabaling ka din nga mamang cellphone number mo, complete address mo. Taabay. Saan ka din may karing o may magpa-share kang ka, apo manager? Naman ka din malasang akpelang? Malasang ka pa eh. Panagkita. Nelson. O apay. Kapag pa nagparang mo kanya, taklamin markarek na kastoy. No, jak pa kabusulan. Mabaling ka dito yun nga bagak kang kati, I love you. Nagpaspas ka mo din. May nakpinasya rin Nelson dito'y balay, manong Nemi. Ni June, manong Nemi, nakapasungat kang kuwana, nga nagpastrek kang kuwana. Ate, at agwapo kang bak na nga may makasar kang ka. Pagkunam, nagpintas ni Kutsena. Sa, nagwapo. Nakabibintas ni arwaten na. Nakapormal. Una, saan nga kaskin niya, Freddy nga, nakaragit. Kung pa naggunang special chocolate kada, napintas nga sabong titid na keng ka. Ate, special ha? Gapot special nga rin nga tao si kami. Nabang ko nga rin manong naming nga dinano ni Nelson, apo nagtaga rin. Good evening. Flowers for you. And chocolates. Nelson, impaipeso nga. Gabutan niya man ti bagak.
talagang ipatungpal ko. Naroon na talaga nga. Kas ko na kang kayo di, I love you. Ay, na ito paborito ko chocolate. Isumati ko na ni June. Agam mo kayo, sistang pastor kanya. Adam, intad ko kang kuha na. Kuna na nga ron, kano araw kang umay, mga paspasyar, at kano local nga chocolate, kano na. Una ta factory worker man lang. Kasta? Ang kasking ka, supervisor, siyempre. Napindas pa di kotsem. Sino nga kayat mo? The factory worker? Ano siya? Nelson, saan ka pa una ama mo? Well, awisan ka doon sa di balay, no, yamamuk ka, yamamuk ka kadagiti parents ko. Nagyamanak. Ken, amo man nagregalo ak. Baka mas daw ka, nas pagkarikan ta regaluang kanto. Uri awan ti okasyon. Ano ka matiregalong kanya? Basta. Nagyamanak, Nelson. Edi ada okasyon iti ayan da Nelson manunemi inawis na kami sang kapamilya. Wen, palakkalam ti balay da manunemi mako nga rich da. Nabimbinnas ti biyag da nga kami manunemi. Tagagangila ang empleyado di mamaki ni papa iti gobyerno. Idento ta. Ada kanumot bukod da nga negosyo. Gagahin kanumot lang ang negosyo. Nagamod na papa kini mama kastamat na nagitaya naganak kaniya Nelson manunemi ini mamuna mat kaniyak dahil kakabsat na yan dagiti parents na kung nangarot kanyak ti ading na ate nakaragraksak ni manong ko itapay lang at daw may naiyam amunga ore saan nakapaganubya kit mo sawen awang bet ni nubya ni nanubya ni manong mo. At natatamat, ang dinapain inyam amo dito eh. Takuna na, kada papakin ni mama, tinto ka no iyam amo na, kahit balintong asawa na. Diyak may pesinong bata ni manong mo eh. Tadi mo ka di kayat, so na? Nasingpet. Nabintispet pwesto na, ito trabaho na. Dakil matsweldo na. Kahit kang baling ipag. Kasanunod danto sa bali ngayam amuna. Awanin sa bali ngayam amuna. Sika lang, amamok ni Manong Nelson. Sapay ko mga harad, may kariak ka na kayo. Away ka din na saan yan, kad manager kami, ti restaurant ako na ni Manong. Manong nemi inim nga bulan, ti panagaram ni Nelson. Pasarimat umaylata, manong nemi ni Freddy, ngam kang kanain ko ng ibagbaga. Freddy, I'm sorry. Aw mauray mo kanya. Iba umay sa balin. Ni ading ko kumakakarin ng ubing matpay. Sa mesa, adamanin sa balin nga nakarik na kidayat. Nasaan ko marik na kayo ka? Sino? Nelson tinagan na. Supervisor ka no, ti may sa kumpanya. Nuwas ta. Awanin tinanamak. I'm sorry, Freddy. Nagbaling kamat ka na patag kanya, kas may sagayam. Yan siguro, saan nga sigatin ay kari para kanya? Saan nga na kari ni attorney? Saan nga nagkaring sika? Mabali siguro ni Nelson, tinikari para kanya. Gabukat dita may sakla nga factory worker? Hanga gap iti dayta. Amok. Gabuta ordinaryo lang, di chocolate ng itad ko kin ka. Idin to na Nelson siguro, special.
Gagangay at nakabailan na, ti gumatang. Kaya kabailang man ti gumatang ti special. Kabailang, kabailang kang ipayan ti. Ano man nakasapulam. Kasano ko ma? Kabailang kang ibalayan iti mansyon. Ha? Gabat lang sikot sakit-sakit tinakam. Sorry Freddy, ah? Ang kaumao na kaunong masaksaktan. Sorry talaga. Nasakit. Amo ka nasakit. Ngayon, I'm sorry. Kakaiso na nga nakarignak, dayat. Napaayak pa eh. I'm sorry. Panggip ko nga aklunin ni Nelson. Good luck ka na kayo nga doon. Freddy, idaw-dawat ko, malipatan na ito nga dagos kat makasarak kanto ti. Nekari para kang ka. Sige. Goodbye. Saan ito siguro nga kitkita niya? Tadi na tumatun may pasya rin. When? Di kan doon kaya ta makita. Ngimjak tulam mo, baka kita tantupay. Nasakit met para kanyak manong name di bang paay ang tumabaling ko. Malmalday manong naming agluluwa, manong name ni Freddy na pimanaw. Inulit-ulit kumitlat at tinakam ko, sorry Freddy, I'm very sorry. Agaram ngamin kat factory worker lang, manager at ngunat tinakam. Alamanang, nagsakit unay tinakam ni Kuya Freddy. Karen, sakla ko man ti Arman na. Ubing ka pa, no. Naggraduar at tumutin. Naggraduarin ni Manong Jun. Sumarang tumat naggraduar. Masyalak kan ko na. Tiyan mo kanyang cellphone number na. Tawagak man. Kaga, baamon. Baka no, pagibalsan na ka, kahit mo, sikugan na ka, sana ka to baybayan. Siya nakarot kong ko na eh. Si marunong aldaw, manon naming, narabi ko na, pinasyanak niya Nelson, ket dito'y kon nga inaklon. I love you too, Nelson. Yes. Kamaudyanan na. Mabaling ka din nga, giant eh. Kasar? Will you marry me? Amot pa yun lang, ah. Ay, nagsaka na ako. Adan urnong ko. Kasano ka doon na? Basta adan. Adan may isang balay. Abay, kahit mo dumadaan ng sigod ti balay, siyempre, makisinatan ito nga dagos kada mamangkin papang mo, kas pagarikan lang. Iawid nak ton, di ba? No kasawa takit, iawid nak. Di mo kahit magkikabalay. Awang kas nagsursulo nga dagos. Bayam, nagplano na ka na rin. Magkita kiti nga pintas nga location. Sadyay, yornungak ti lute. Salpasan na. Gatangik ton. Sa yornungak to piti na pintas nga balay. Kaya ka ano nga ron. A few years. Nagpatulong ako ka rin parents ko. Kahit ko. Ito ni daya kong kangkate, will you marry me? Malmal paston ti balay ta. Sakto nga tandi ka rin nagsakan, ngas pagari ka na masamag dito, Samuel. Ano ka, Samuel? Naroon dinagang ko. Oh, sorry. Sorry. Nelson. Nakalaglag pa ti Samuel ngamin. Manong naming, tapos nagkastagat saan nagpauyo. Inarakop ko siya kung tinangamal ka nagitilips na.
Awan ti Samuel Wayne. Nelson. Sika lang, Nelson. Kumusta mo ni attorney? Ha? Sambungin ba ka kanya nga attorney nga first love mo? Hindi nang isinaan na kanya ket jak inted ti bagi. Tadang amin karik. Sa kontuloy pa iti amin namin ko. No, malbasa ti kalesa. Di kat ore no kidawag kas magadagan kang ka, di mo kayan. Maawatan na katamat, Nelson. Ganatek nga rin ti mga ipatakdir, di balay. Tapos kasartan, kat magunod kunton ti amin-amin mo. Manager, analapsat. Anong name dan na mga bulan nga dan relasyon mi kini Nelson managregalo ng peso. Awatak madlata at yung papusuang kanuman. Edita, tinawagan na. Yes, Nelson? Nagsagana ka. Apay? At atandaran ta nga birthday party. Birthday party ti aking kuko ti kumpanya nga pagtrabahwak. Siyempre, maayos kam aming empleyado. Naroon na kada kami nga nangatot posisyon na. Pakaangay na. Iti balay na. Siyempre, kadwa ka man. Maamukan to kini presidente. President, kanaking kukuha ng kumpanya. Baklang dalaki di. Mansion, siyempre, di balay na. May nakarod din nagas, manong name di madanunan, di ka nabii. When, tinagas nagdiribalay, spinastrek, ni June, di rumarak. Okay, let's go. Mabaling ka din nga, adadaping baliwam ti pormam. Abay, siyempre, mabak nanti. Umatendaran ti paskin. Oh. No, dapat na Pimpinas, may bagay kang suot mo. Kas kanya ko. Umit namin manang. Naka-Amerikana ni kuya. Sige. Imbado ko manong Lemmy. Paborito ka talaga. Nga pang class nga party. Yeah. Wow. You're so beautiful. Ano naman ka na po yung business ka manager? Wow, bagay kayo, manang. Manong. Kailan man lang kasarin. O, June. Bayaw. Iwan, bayaw. Manong nemi nagkuyog kam nga road. Kat syempre, irisumrek kami ni tunig ti compound ti may nga. Nagbintas. Madaman ti party. Medyo naladaw tayo. Nga mali. Ang pinalpas na panangan. Madama pala inom. Uminom ka? Siyempre, magandang gaya ka. Uminom ka tumit. Tapos na nagastagat, siyempre, saan kami lislisi? Manong Nemi, nagbintas, nagmayat. Wow. Kasi tararapaabag ko mga balay ko nagkumangin. Tali ka mapasama. Hanga kamailan ni Nelson, di kastoy. Gagangil na siguro nga balay. Naglalapsat, nagkukwapo, nataraki, di kiti imatendar manong Nemi. Bagay kami met akin ni Nelson. Megan, yamamu ka. Sino? Aking kukuha ti pagtrabaho ha. The President and the General Manager. Hindi mamunak manong na yung mag-asawa na. Siyempre, nataingan dan. Hey, Nelson. Yes, sir. Ni Risa, tagbalinto nga asawak. Ninong-ninang. Oh, yes. Why not? Kada naman kada kayong empleyado at anak kan mitikasar. Bigiti
Sumrek nga, balay nga awang pa asawa na. Maring regaluan na kam to ti Juaninong. Yes, why not? Bakit din nga saan? Sige. Happy birthday. Okay. Naawat yun at birthday gift ko ka na kayo. One sir. Takaibat ya kay agregalo imbes ko mga na kami. Basta ak birthday ya. Aluwak na kiti. Amin ng empleyado ti kumpanya. Ayan. Nagsaya at dagayam niya. Una, siya da. Mamanod kasta nga employer. Di kita da dumang da negosyo da kita. Nagrikat baba nga pa-increase. Nasaya da sir. Pwede bigla manong naming nga da nakita nga. Nagsardengak. Apay. Nakakita kan samat ti guguwapo siya ka. Guguwapo kay amin. Ngim guguwapo man ang DJ, oh. Sino? Burdek da sir. Ma'am. Anak da? Magati ang mamuka. Ha? Oh, abi nga, nagdagos ka, tagargar ka. Iya mamunak. Kata na ako makarot ka, siyempre. Membro ti pamilya. Kinakita mo ti ni Sona. Kasalaman mo. Hindi tumaliyaw manong nemi. Kaya ingas ang samat laing. Kasano ko mga hindi makasudag kami. Sir. Ay. Hello, son. Oh, sir. Pag ko kinablaonin ito, sir. Itay. Iya mamupit kang ganato balinto nga asawa. Nga anakan na kam da, sir, kini ma'am. Ni Nerissa. Nerissa? Ni Sir Freddy. Inyawat ni Freddy manong name iti dakulap na kaslasang ko nga. Hey, Nerissa, why na? What's wrong? Nice meeting you, sir. Manong name saan ko nga naimas tinangan. Dagdag ka ni Nelson. Nelson, gawitan. Apay. Dagos ka, nagkrik ang guri-gurak eh. Guri-gur ka, kalamlamis ka. Matikat pagbagi. Si Kamet, nagpintas ti Rabi. Ituloy mo ito, minum jabalayo. Gawitan. Ano pasamak ka? Awan, biglang harap na maditrik na. Ore ka lang makasangsangit. Ay, maya. Uminom ka. Uminom ka. Pero ka, mabit lang uminom ka, may kadeta nga, nervyos mo. Basta uminom ka. Dahito, okay? Alam, inuman mo. Ngayon, alaman pa karon katak tumoy na magpapudot tirik naman dito. Kalamlamis ka. Ore ka agblablas. Sige. Among nga muna ya. Baka mabartek ka kita sa balik pangiturong akeng ka. Ha? Baka yawit ka di balay. Baka itan nga mapasamok ti amin. Mas panagigan lang. Sa mga nakasaganak mat nga mga kasarkan ka. Iminungak pa'y manong nemi pimudot ng driknak. Napukawan tin nervyos ko. Iti talyawag ti ayan ni Freddy manong nemi awang batin ni tayan na. Apay, anak gayat ni Bakna nga api nga. Imbaga na nga factory workers na. Hey, ano mas masama ka nga? Api ka talyaw ka nga talyaw. Nag-crush kan samot ka ni Sir Freddy ha? Ato babae na dyan. Imjak man na mo. Ana sinuryoso ida. Aksap-sapol ka no tipod nung ayan. Imjak man na mo.
Amo ma'am ni Freddy. Kaya mamok siyempre, isburdit. Doser ka ni ma'am, daninong kinininang ta. Basta ad okasyon. Awisan na kami aming empleyado, mamamok mo amin nila. Sulangin taon na asawa na. Sulangin taon asawa na. Nagati anak na, trabaho ng bilang kumpanya. Nasiyad na nga rod, pinagbaling na kang supervisor, makita dati gagit ko eh. Agawitan. Manen, awid manen? Please, agawitan. May kadwa nga gundaway nga panangabis ko kiniya Nelson manunemi manuguten tulungdak dito balay. Alpasan na manunemi ni June. Mana nga pa, nagbit kayo. Madmadig papakik. Kanado ng doktalak yun. Nudoktalam nga niya. Mamati ka kadino'y bagak. Nga ni Freddy, di factory worker nga nag-arim kanya. Nga ordinarya lang at chocolate, idad na. Kat anak, tiyaking kukot kumpanya nga pagtrabahuan ni Nelson. Oh. Hoy. Imanang mat. Aman. Nakita ka rin sa Jai. Abi nga rin ng baga na factory worker. Amo ko. Amo mo nga. Nuapay nga kasi dyan naramid na. Nagpamarang na marigrigat lang. Factory worker lang. No. Sa pulan na talagang sinot. Babae nga mangayat kayong kuhana. Nim nagsayang. Isip kang tumad ngamin. Sayang nagpaiso amanang. Imbas ko magagangay lang ang balay ko mati. Mansion ko mati. Pagbalik ay sa apamanang sayang. Idiada ako ni silid ko anong nemical pasang nga nakasukatak. Inalak ti cellphone ko. Sinapol ko ti number ni Freddy. Indayal ko manong. Sinong batan na? Sa matang na rin kurtihan na? Yes? Nerissa? Freddy? Hindi mawagak tapno dumawat ti pamakawan ken ka. Pamakawan? Ano ako di basol mo? Hindi parang pahay ko ken ka. Well, kabatasang nga siya ti ayaten. Di kapilitan na pinakainak. Diba? I'm sorry. Yes, okay. Apay kami na naramid mo, tikas Jai. Apay imbaga mga factory worker ka lang. No babae, hindi kasi ito nga kasasahan ko. Saan ka narigat ang mga sapol? Kabutan mudak na baknang. Yung saan na ka seryoso di kaya ita. Siyempre kahit dalang ti may kamang. Hindi baknang. Sa mesa umot ti marik na kayat kadakwada. One night stand, okay lang. Alam mo't kwartak na no sinot kursonadak, nasa nga seryoso, maaramid ko. Makagatangak ko na malangin. Nainlamak ka. I'm sorry, no, pinagparang ko di bagi kas gagangay lang ang factory worker. Kahit ko atuntunan na sino talaga ti babaeng para kanya. Kinapudno na sangkumot nga may libak, adamet, marikrik na mga ayat kanya. Ngam kaputa may saklang factory worker. Samor kayat nga gasang-gasat ti bagim. Mawatan ka na Risa. Saan nga siya ti para kanya? Sama ta siya ti para ka. Numampayahitan ka. Mabaling ka din nga. Di mo kunain nga isinam ni Nelson. Kahit umay ka kanya.
Kadi nga mabalin? Sa mo ko mapag-alaala lang tarik na. Baka agbabawi ka doon, mo dyanan. Iba't patig na ka ni Nelson. Amok, karisot na kari para kang ka. Apo manager. Si Kamet, manager lang taga aking restaurant. Kadsyat. Agtawid. Agbalin tayo tungmat nga singit, tunggal may sa, naroon nung kasama kayo tunggal kini Nelson. Ninong kinino yung napapagin ni mama. Di ba? Kabagis, tumatawag ko na kayo. Sayang. Saan ka nga sayang? Tao kamit ni Nelson kang ka. Idaw-dawat ko, itiragsak yun. Freddy, idaw-dawat ko met nga masarakam to ti babae nga na ikariparakan ka. When? Kat ulit ak tumanin takbali nga factory worker. Paring na adan ton babae nga na maikarikanyak akas factory worker lang. No, kung maimbagang idia nga, kinayat na kumasigon. Tegonadan, saan nga siyak tinaikari. No, dikat ni Nelson tinaikari para kang ka. Ito na minsan nga pa nag-date mi kini Nelson, manong name kinuna na kanyak. At dan nagatang kong alote. Kadi, napintas the location na. Saan umat una nga adayo. Ibagkita ka token ka. Indan tong paser sa jay. And then, agurnungak para itik balay. Mabaling ka di nga, tumulong akmet. Para iti pa nakabarakter di balay. Tapos naman kung nga talagang conjugal property, damat urnong mo. Damat urnong ko, siyempre. Damat pala na papagin ni mamang trabaho ang mangbabasa ni Karen, nagraduan mo tayo ni John. Namatay po nukan ka. Ano na? Hindi na kumakat katawaan, ha? Hindi na kumakagura. Ano na po nukan niya? Amom ka din nga, imuno na nga nagarem, ada imuno na nga nagarem kang ka, ada imuno na nga nagarem kanyak, ada imuno na kanyak nga nagarem kang ka. Ni attorney nga ron, haan, kalpasan ni attorney, nagamamu kami ka di panangisina ni attorney kanyak, naging ka nagarem. Kinagadan mo nga nagarem. Ngayon, didimtagan nga niya, pinaay ko ni Sona, si kandinaklon ko. Sino? Ni Freddy. Tiburadak da. Kahit mo sa isumad lang nga. Okay na. Iso nga kasi lang nga kini, dadi nga party. Apa nga talang bagam. Apa nga sa mong inaklon. Factory worker mo lahat man ang imamuri, bagi na kanyak. Wala kang katawa ka. Umukon. Sa salita kam no ko kahit. Nasigan kami matkat. Katagwada nga anak, dasar ka ni ma'am. Dakam ka sa ngadan. Kasadar kam ngay. Kaniso di boss ko. Iti pag-supervisora. Ano ya? Dagiti sa nga ti kumpanya, sa kati negosyo, dasar ka ni ma'am. Mostly dagiti anak naman lahat mang ma-manage. Nag-supervise lang da. Dagiti ag-asawa. Isot boss mo? Iso nga rin tinangalakan nang nipromote kanya supervisor eh. No saan mo ko imbaga na nga bak nang iso na, naklon mo wala. Anat narik na midi. Siyempre, nasingpiti lang na, numampay ordinary lang yung harwaten na. Ordinary nga chocolate. Sayang ko nangarod ni June. Iba't patek mo ni Freddy?
nakasaganak ng isinakin ka. Kan tulungan ka para kini Freddy. No, hindi kaya't sikat ipatpatag ko. Ore no, agarem man ni Freddy ken ka? I'm sorry. Sikat ini kari para kanya. Gabuti sikat ipatpatag ko, Nelson. Adaman patag ni Freddy kanya, anim. Ididimtengkan. Sikat talaga ipatpatag ko. Sayang. Anong sayang? Nagsayang. No. Sikat na ikari, Nelson. Sikat siya. Imbag man, tanya. Tabi malaetak. Tanaawang ko kumaidi. Baka inaklon ko malan ni Freddy. Di baknang ka kumaitan, ma'am. Saan ka lang ang manager ti restaurant? Manong name naging narakop kami kani Nelson Caridi ngarabi sa namahalang ng paot na kitibibig mi manong name di da kami niti onek ti kotsen. Will you marry me? Di umay kan to jubalay. Umay kam to ka nagiti parents ko. Hanggang hadi matlag babawi? Nga, masyaktak bali nga sawam? Saan kaputa si katinay kari? Sika akakaisuna. Maling nga din? Urayan talangin na malpastikal na isata, sweetheart. May mga peso manong name na naganak kadua ni Freddy. Apa nga ni Freddy? Ni Nelson ko nang kuma. Kahit formal manong name nga napagtutulagan ng tikalay sa amin. Wahan manong name ni schedule ang data kalay sa iritawagan nak manong name ni Freddy. Ni Risa. Hello, sir. Sir ko na kanyak. Nakatawag ka man. Congratulations ka na kayo kay ni Nelson. Ano mo nyo gaya man? Pakaamo ni Nelson kanya. Nakadanon mo ito yung dibidisyon nga napapaka ni mama. Mabalindot umatender? May kadi nga saan? Umay kuntot sa saksyan tiragsak. Nagsakyo kay ni Nelson. Kaya sir, hindi kami nag-asawa. Diyak pa nasarakan. Di pa nagsabat idalan mi talaga ni kariparahan niya. Sika kumaangin. Sambat na sika talaga. Congratulations. Happy wedding in advance kada kayo kini Nelson. Matandar nga paiso manong name ni Sir Freddy. Di kalay sa amin manong name kini Nelson naman pa'y gagahilang. Nakasaro. Ngayon naragsak kami kini Nelson. Matandar nga mismo manong name ni kiti duwa ag-asawa na naganak ni Freddy. Ngayong soda talaga at kang runa nga nagbalingan ninong. Iti reception manong name masadeg daninong kanininang. Ito yan meet up no ited na tirikalod. Amuming adan lute kaya mawang pa'y malayo. Ninong. Okay. Ito nga check eh. Isunod ramatan nyo, may patak na rin palayo. Isot regalo may kada kayo. Tidak kita ek numano-mano. Wow! Thank you, Ninong. Kunak ata, milyones manong. Di yung masadagmat ni Freddy. Nelson. Nerissa. Dito matrigalok. No, adabalay yun, napapaki ni mama, sok tamad at lugan mo. Igatang mo dito kotse na pimbindas. Thank you. Kabagis. Manong nemi ore hangan ta kami kini Freddy tinagkagasat ngem at least nadan kami tinapintas ng balay.
Kompleto talikamen manong. Ken, siyak. Iti nang usar, mangus-usar, manong nemi, iti katangan ti kotse, manong nemi tinted ni Freddy. Manong nemi naman pesang nga kami kini Freddy, sana kang babawi, tatinagbaling nga asawak na singpet na pudno. Ken nagaget. When? Kat ni June nga kabsat ko manong nemi na doon ti asawa ni Karen balasang palaeng yung nakapagreduwaran ka na dan trabaho. Nagretiro maten manong nemi da papa ni mama iti trabaho da. Pero so da itan ti kabalay mi. Ni June manong nemi tinangsangpet iti asawa na iti family house mi. Tayo tunong agasawang tumat katan ni Karen, siyempre. mga dandan tumatan ti balay. Dapat pa ka ni mama manon nemi di kang runan nga dati balay mga sasikaso ka dagiti talo nga puko da ka da. Adamatan may isang apuko da kini June manong. Nagtultol iti ba nagtrabaho ti asawak iti kumpanya da Freddy. Nga ni Freddy manong nemi kat adaan di Amerika sadya nga nakasapul iti nagbaling asawa na sadya mutan ti pagnaidan na. Dahito iti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman ak unay ti anos mo nga nangiya nangornos kalpasan nga nag-insend kang ka ti detalyan. Kadagyaman ak unay ti anos mo nang ibasa kat sabi ko mat at damat na ibatik nga adal kan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak kadimgeg. Takang kanayon ko mang mangigkang ka amin nga adalito'y lubong ada nakalimbang nga pagkasaritaan kat tunggal pagkasaritaan at damat maibati nga adal ang pagsarmingan. Tuwing rodagyaman nga pagayam mo, Nerissa. Thank you, Nerissa. Thank you pa nagsurat. Ma'am, Nerissa. Thank you. Sabi ko mata, mag-merienda ta restaurant kami man-manage mo. Barbarang malibre akto. Karkari ako na da.